ba? Ah. Mabili ng mga to. Nakaganyan ka. Ano? Shield. Di bali ng katawan ko, wala yung mukha ko. Wala. Bumili kasi sila ng tool sa shop. Frank nasan? Sa Frank? Sa malak. Ito, siguro lagi. Ayan. Diba? I-open daw na siya, Brit. Yan na ba? Ibok ka. Ayun, nagay. Kapuyaan niyo eh. Ano na lugar? No, dapat i-zoom dito. Dapat i-level ng red. No, dito mo ko. Dampak, Brett. Brett, idot, Brett. Ano, Brett, Brett? Oh, Yeah. Ah! Pan! Dinin siya! Ah, wala magunalak pagtarong. Walang init. Mana, isaksakin. Ito pa rin ganyan yung gipit eh. Mana, sige. Kapay namin imo ha. Ay ko pag Bali, tayo bali na sa bali. di lagi sa bali. Oo. Ay sa bali. Mm. Di siya bali. Bali lagi to siya. Ikaw bigay kag ulo. Sige ako. Ang lock katong anak. Natatanggal, Japon siya. -5. Ino ko. Ayan, so sila ng grass cutter. Ayan! Okay. Ayan. Ako kung lugaraan eh. Ayaw kami rin niya, Brit, kay naaro mo ko nakita, ana nga. Pisti, kalit o andar, nakutol yung tudlo. Ang alas ang battery. Blade. Safety lock, anti-self lock. Unsa may off ko nani? Ayun yung inside yun eh. Do not reach. May nag-shield. Protecting shield. Wala man nakabutang gud ha unsa yung on. Basta kay lock na siya. Asa yung power? Ito yung shade. May mga freebies. Yung ako na itanggalon na napay mga pa na mga ilang gal. Like sa battery ba? Hindi ka na mo basi kani oh. Ay basi kani. Kanto ko diri lagi ko bahala ka mo. Ana ba ako mutapira bitaw sa ana. Ay ginawa ko. Sige yun. Ay, diba? Ay! Kana kali yung kuan gali. Ay, pag-ana, di ba? Kadungan ni ana kay Kapag nga ng tulo. Ha? Sa prank. Lubat. Lobat na. Dapat na. Eh, try natin yung isa. Punta sa mong kamot be. Ayaw. Sino yung isawa dyan eh? Grabe na siguro yung comment ng mga tanga. Baba na tayo. Na atras ha. Natanggal na sad. Sige. Kanto, tigo. So, mag- Ayan. Sige na natin. Sige na natin. Ana nga si Betty. Unsa ka rutoy? Na matanggal man siya. Ayaw ha, parang di matanggal. Dapat ma-secure. Hindi ako bagat duna. Lawa na. 来，我们不。 Ay, 啊 ano? 啊 Ano? 啊 ah. 啊 ano? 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 啊 ano?
Ah! Ayaw lagi tanggal ka. Katanggal man. Oh. Tinggal. Yawa! Si katanggal! Kana. Ala, dali na kayo. Baya! Si katanggal, oy. Kulira man ka. Baka may lock kasi siya. Bigid siya, basta dili siya masampak. Awiran na lang ginano mo permi para dili Nagputak mo tayo ka ng Alam, babae, magkain ka tuyok. Bukat ka sa imuha. dili. Kailangan nakaganon. nasad ka na buka. Ah, na may lock day. Butang bulit niya. Sabi Na ganin mo, lock Tornilyo. Butngan mo sa tornilyo. Bugok. Oh. Bro, Ah, ha? Sabi? Ilak mo siya. Oh, ilang. Ah, ilak pala siya. Ay, ay, butang ka sila ta. May lock nga. Ikaw sa pili ka kabutan out. Basa sa ako Bato ka ng screw. Ako yung gibasa sa manual. Naawan na ako. Ah! hindi siya madlock. Okay na siya, Jel. Meron palit eh. May labot. Kapoy ko nagdilak. Yan, lock na siya, yung lock sa gilid. Naging mapawan ka rin Kaya mga pala hero. natatanggal siya guys kasi kailangan pang meron ilagay na Tornilyo. Ha! Laupat siya. Asan naman yung duwang? Sir ba? Nanggalas sa battery with the ikon din. Tanggalan mo. Nalo yung nakita Yung sa chainsaw. TikTok. Ano siya, yan gawiran din ba? Kaya ganun, dili ka andar, bigi andar mo, naputol yung duwa. Tingin ay mo take para sa Bako. asan. Violation siya ta. Kasi bawal na siya. Yung tell ma'am si Jay kung kaya mo. Si Raul. Ikaw, ano na nga eh. Wala. Ano? Ah, gusto mong ibalik. Nga nung iniwan mo si Brenda kagabi eh. Ha? Napang-trim na tayo sa kawayan. maganahan na siya. Sada, sakto gid sa imong naong kamurag manggabas ang imong naong. Ayan, may mga taco sa mga bonsai. Yan. Ako na pag-upload. Mabilis Na ang para paggupit. maglingin na natong kuan. Umuulan na naman po mga moms. Ay sa kuan ako ng isa diha. Ibto na ako ibalhin dito tikas oh. Len! Ha? Wala bara. Nay, kalbangan red. Nay, kalbangan. Kung gusto niyo po ng ganito, nasa comment section ng link. Yan yung mga bamboo. Di ba yan yung bamboo, Donna? Yan yung gagawin ko doon sa pool. Pero hindi ako gagawa yung sa
Kulang man na imong kuan. Ah. Gani, mag-shake, gani. Tama mo ito yung anak diya ha. Na. Kita sing. Maganda mas mabilis yung trabaho pero I think iba rin yung gunting. Diba? Pag may yung gunting na pong mga ganyan malalaking halaman. Ayun, pagkamali lang. Asa mo? Bye-bye. Ah, magdagat. Kami